According to statistics, alam mo ba na kung 26 years old ka ngayon, pag umabot ka sa edad na 60 years old, ito ang posibleng mangyari. 63% will be broke, 27% will be dead, 5% ay kailangan pa din magtrabaho, only 4% will be financially independent, and 1% will be wealthy. What if, at the age of 60 years old, buhay ka pa niyan? For sure, lahat ng mga tao gusto makasama sa top 1% at top 4% ng population, tama ba? Pero, paano ba maging financially independent, mayaman, or wealthy? Kung gusto mong malaman ang top 7 secrets na magpapayaman sa'yo, ang video na ito ay para sa'yo. Kaya panoorin mo ito hanggang sa dulo. By the way, kung first time ka sa channel na ito, make sure to subscribe and hit the bell button para lagi kang updated sa mga learnings at di mo ma-miss ang mga next exciting videos. Number 1. Abundance mentality. Do you focus on things na hindi mo alam o wala sa buhay mo? Or do you focus on the things that you have? Kapag ang tao ay laging nakafocus sa wala at laging may kulang sa buhay niya, it drains energy, feel helpless, undeserving, laging nagwo-worry at nanliliit sa sarili. Scarcity mindset ang tawag dito. On the other side, ang mga mayayaman at successful people ay naniniwala that there is more for everybody. Abundance mentality ang tawag sa perspective na ito. Ang good news, pwede din ma-develop ito ng kahit sino. If you see things in a positive way, mas tataas ang chances mong mag-succeed. Ang mga wealthy people ay nagtataglay ng attitude of gratitude. The more you are grateful with the things you have, even how small it is, the more you attract blessings. Big thinkers din sila. They are visionary. Ang nakikita nila ay hindi kung sino sila ngayon, pero kung sino yung pwede silang maging in the future. They see opportunities in every crisis. Number 2. Acquire knowledge. According to an American author and educator, Alvin Toffler, the illiterate of the 21st century will not be those who cannot read and write, but those who cannot learn, unlearn, and relearn. Ang karaniwang tao ay tumitigil na mag-aral pagkatapos graduate ng college. Sad to say, mostly na napag-aralan natin sa school ay hindi din assurance na magiging wealthy tayo. Successful people never stop learning because life never stops teaching. Gustong-gusto nila magbasa ng libro, makinig ng mga audiobook, manood ng videos, umattend ng mga seminars para mapalaki palalo ang finances nila. Number 3. Accumulate income-generating assets. Ano ba yung asset? According to Merriam-Webster Dictionary, ang definition ng asset ay advantage, resource, an item of value owned, something useful to defeat an enemy. Ayon naman sa number 1 best-selling finance author and businessman Robert Kiyosaki, ang asset ay defined as anything that puts money in your pocket. Example, mga negosyo at investments. Ang liability is anything that takes money out of your pocket. Ang pinakamalaking pagkakamali ng mahihirap at middle class ay focus sila sa pagbili ng maraming liabilities instead assets. Example na lang, ang sasakyan ba ay asset or liability? Para sa poor at middle class, ang sasakyan ay asset. Pero para sa mga financially independent at wealthy people, ang sasakyan ay liability. Dahil naglabas ka ng pera para bilhin ito, pero bumababa ang value niya. At wala namang balik na pera sa'yo. Ang bahay ba ay asset or liability? Para sa poor at middle class, ang bahay ay asset. Pero sa mga financially independent at wealthy, ito ay liability. Dahil nagbabayad ka ng amortization nang wala namang balik na pera sa'yo. Paano magiging asset ang sasakyan at bahay mo? Pagkakitaan mo. Example, yung sasakyan mo pwede mong ipang-grab. O kaya, pwede mong iparenta ang portion ng bahay mo.
The goal is to accumulate as much as asset that generates income as you can. Para time will come na establish mo na yung assets mo, pwedeng magbigay sa'yo ng passive income. Ito yung tawag sa income that you earn while you sleep. Pag may passive income ka na, pwede mong i-reinvest kung gusto mo mas yumaman. Or this time, pwede mo na ipambili ng mga luho mo. Number 4. Accompany yourself with successful people. Alam mo ba na maraming tao ang may unfulfilled potential? Huwag mong hayaan na ikaw ang isa doon. Ang totoo mong potential ay mahirap ma-recognize kung ang mga taong nakapalibot sa'yo ay hindi ka kayang tulungan na ma-realize ito. Kung gusto mo talaga maging better version of yourself, be surrounded with people who are living your dream. They have higher standards than you at mas marami ka matututunan sa kanila. May inspire ka, hindi lang sa salita, but also by their example. Kung nakaya nila, mas kaya mo din. Ang sabi ni Jim Rohn, you are the average of the 5 people you spend the most time with. Ngayon, hindi naman ibig sabihin na wag mo na kausapin ng mga kaibigan mo. Friends mo pa din sila. Pero, pwede mo naman palawakin yung network mo. Spend more times pag-aralan paano mag-isip at gumalaw yung mga successful people. Remember, success leaves clues. Accept the fact na kapag ginawa mo ito, ang ibang tao ay pwede mo maging kritiko dahil nagbago ka. Pero, meron ibang tao ang magsa-celebrate sa'yo dahil nag-grow ka. Choose wisely. Pansinin mo na lang si Mark Zuckerberg, founder ng Facebook. Friends sila ni Bill Gates, founder ng Microsoft, at Warren Buffett, CEO ng Berkshire Hathaway and one of the richest investor in the world. Tanong, sino ang 5 tao na lagi mong kasama? Number 5. Anticipate sacrifice. Ngayong Tokyo Olympics, nakuha na natin ang ating unang gold medal. Pero, alam niyo ba kung ano ang pinagdaanan ni Heidelin Diaz para makuha ito? 2008 Beijing Olympics, nagtapos siya ng 10th place. 2012 London Olympics, hindi siya nakatapos. 2016 Rio Olympics, nagtapos siya ng silver medal. At ngayong 2020 Tokyo Olympics, gold medal. Alam mo ba na nakamit niya ang ginto dahil sa ilang taon na pagsasakripisyo sa training, tamang diet at nutrition? Ayon kay Heidelin, masasakit at mahihirap din ang trainings na pinagdaanan niya. 13 long years of trying and failing. Malayo sa pamilya at tumigil din sa pag-aaral. Pero lahat ng yun ay preparation para makamit ang pangarap niya. Sulit ang sakripisyo dahil bukod sa pagpapasaya sa mga Pilipino at pagbigay karangalan sa Pilipinas, nasa 50 million pesos naman ang nakuha niyang incentives from private institutions and government. Yan din ang sikreto ng mga financially independent and wealthy people. Dumaan din sila sa iba't ibang sakripisyo at dahil doon, natutunan nila ang mga kailangang skills at tamang attitude para yumaman at maging successful. Kaya nga sabi nila, always trust the process. You have to pay the price. Work hard, but play harder. Tanong, ano yung 3 bagay na willing kang temporarily i-give up for something bigger? TV? Sleep? Games? Ilista mo yan, friend. Number 6. Activate self-belief. Trivia. Alam mo ba na walang naniniwala na kayang takbuhin ng 1 milya under 4 minutes? Until nagawa ito ni Roger Bannister noong 1954. At age 25, in 3 minutes and 59 seconds na lang tinakbo ang 1 mile. Ngayon, more than 1,400 athletes nang nakagawa nito. Hindi ka pa ready sa isang bagay hanggang hindi ka pa naniniwala na kaya mo makuha yon. Hindi nakakamatay ang failure dahil part yan ng success. Ang totoong failure ay pag nag-quit ka. Ang nakakamatay ng pangarap ay takot at duda sa sarili. Sabi nga ng 26th US President si Theodore Roosevelt, believe you can and you are halfway there. Tandaan,
Kapag may fear, walang pera. Nakakatawa, pero may sense naman, di ba? Yan ang sikreto ng mga wealthy at successful people. Matataas ang belief nila sa sarili nila. Number 7. Act now. Ang procrastination ay parang credit card. It's a lot of fun until you get the bill. Alam na mga mayayaman at financially independent people, importante ang knowledge. Pero mababaliwala ang lahat ng ito kung walang application. They are action and risk takers. Hindi mo naman kailangan maging magaling para simulan ang isang bagay. Pero kailangan mong simulan ang isang bagay para gumaling ka. According to Peng Joon, every journey begins with that first step and then another. But nothing happens until you take real action. In summary, ito ang top 7 secrets na magpapayaman sa'yo. Para mas madali mong matandaan, ito ang acronym 7A. Number 1, abundance mentality. Number 2, acquired knowledge. 3, accumulate income-generating assets. Number 4, accompany yourself with successful people. Number 5, anticipate sacrifice. 6, activate self-belief. And number 7, act now. Kung may natutunan ka at nakita mo itong valuable, comment below kung ano yung mga takeaways mo. Please subscribe and hit the bell button para ma-notify ka sa mga upcoming videos. Paki-like and share na din sa mga friends mo na gusto mong matulungan at kasabay mong yumaman. I'm praying na maging exponential din ang income mo. Maraming salamat and see you next time!